Yo, mayong buntag sing tanan no, muduan na pud ta sa timeline sa kong barkada para na tay content. Sige. Okay, pakita na ko sa inyo kung unsa akong gamit suga. Mo ni akong gamiton nga sugaw. Kay para klaro ang akong naong balag batikog naong basta maklaro lang. Ada na wa. Umangiwa ni Shudi. Nani? See? Sugdan na to ni. Kaya para mga tawa lang ta, mga lipay lang ta. Sige, sugdan na to para mahuman na. Tulog na. BF niya to, pre. Tulog ka na rin. Half Japanese. Half Bisaya. Konnichiwa. If you love talking, mathematics, calculus, and trigonometry, damn! Hanap ka kausap mo. Okay, hanap ka ng kausap mo daw. Anong magandang cellphone? Samsung S10 o iPhone X? Bibili kasi ako ng tsinelas. How'd kayo siya? Pre, Bakit? nakapatay ako 5 sa ML. Ano ulit tawag doon? Salvage? Bubu amp, wipe out. Wow, kabalo. Kaya kung nabawal lang, rampage lang. Gikasabaan sa mama. Nihilak. Ni adtos kwarto. Gibungkag ang pinilo. Lasing tatay mo. Dad, let's go home now. Pa, pingi pera. Galit sa rape. Tuwang-tuwa sa iskandal. Philippines. Pero, lahi mo na ang rape o yung iskandal. Kanang nagtanaw kag King Koy niya, gibalhin sa boxing. Ang isang alak ay hindi sagot sa problema. Dapat isang case, ganon. Oh, Oy, hayag kayo? Klaro kayong pangagwa. Nangunguhan ng baon. Mas dako kong nagastuhan ng magdulog computer. Computer? Look. Hello? Naamoy spaghetti, ice cream, fries, chicken? Oh ma'am, naa. Kami sad sir, naa birthday mang nako ron. Ari deres balay invited ka. Loyas delivery boy. Di kasabaan ni mama. Nihilak, nagkuha og kutsilyo, ni gawas, giputo lang halayan. Samni. Ay, bali ang ice cream. Ang lubot sa apay ang nakaon. Ang mga naong sa nagtanaw. Muraguan ba? お前はもう死んでいる。何 Dako kay plaka niya, pagkaman. Ang lisensya po. Inani din, magsulat ang doktor. Get down, under the table. Opens FB, then post, Linog! I like your Bisaya accent. Say it again. Kulgit, get a boy, muingon. Tabuni imong dughan. Mawaw ta kay gamay. What are the limitations of your study? Limited lang po yung alam ko sa thesis namin. Taga-print lang po ako eh. Sorry ah. Sorry saan? Kasi binigay ko yung pagkain kahit nahulog na. Bukas kayo ng bukas. Ubos na gas ng motor ko. Bombay. Grade 2. Manguyab combo. Babe, sorry na. Suko ka sa ako ah. Kasi, dito ka sa babae nga imong gipahiram og tahal. Jamil. Jamich. Guys. Julema. Jonel. Hi po. Di ba Bisaya po kayo? Opo, bakit po? Pwede pong magpa-translate ng from Tagalog to Bisaya. May nililigawan kasi ako, hehe. Ah, okay, walang problema. Salamat po. Ano po sa Bisaya ang ganda ng ngiti mo? Kalami pa akong sa imong lubot. Nice. Thank you po talaga. Sa mukha. Karo nga po na yung pag-translate basig makuwanta na ba? Daghan ng babae ang niagi sa ako. Pero ayaw na nga fuckboy ko. Niagi ra sila, naglingkod ra ko. Divino. Paparating yung teacher. Mom is coming. Gago si ma'am. Cheer me up, please.
Nawadan ako gana maligo. Saan pagligo kung wala man kay tubig? Yes, di ko good looking. Pero kung pautukay lang ang isgutan, bugo sad ko yaw man di oy. Harry Potter. Harry Potter. Guys, Harry Sir, saan po graduation? Ugnayan. Thank you po, sir. Bakit mo tinatanong? Manonood ka? Goals kaayo miss akong uyab. Dungan may graduate. Ako kay college, siya kay grade 6. Yay. Oh! Yung wala kang choice kundi lunukin plema mo. Not too strong, not too creamy. Marso. April. Abril. May. Mayo. June. June Pag ako naging jowa mo, di ka maglilinis ng bahay. Kasi wala tayong bahay. Ay! So, mauna to tanano. Doon na lang sa taman. Ay, dire lang sa day taman. Katambag lang ako sa inyo. Kay, pag amping lang mo kanunay niya, pagaman, inamog tubig. Ay, wala mo day tubig. Basta, ay mo pagpagutom, ay mo pagpauhaw. Tanaw pa ba mo sa kuwang video? Ha? Okay? Salamat sa pagtanaw, salamat sa pag-subscribe. Punta na ay mag-subscribe. Okay, salamat kayo. Bye-bye.